Dagupan sa Araw ng mga Puso sa mga masugid na tagapakinig nito sa pamamagitan ng I Heart You Valentine's Special Promo. Ngayong taon, mas espesyal ang selebrasyon dahil personal na inihatid ang mga regalo para sa mga nagwagi, mapasingle man o nasa isang relasyon upang maihandog nila sa kanilang minamahal. Punong-puno ng emosyon ang bawat sandali ng pag-abot ng Valentine's gift tulad ng bulaklak, cake, Ifm t-shirt, pampering at dine-in gift certificates. Ilan din sa napili ay nagtungo mismo sa istasyon upang personal na matanggap ang kanilang regalo. Lubos ang pasasalamat ng Ifm Dagupan sa lahat ng lumahok at nagbahagi ng kanilang kwento ng pagmamahal. Naging posible ang mapusong pagdiriwang ng Valentine's Day ng mga idol listeners dahil sa suporta ng RMN Networks, J Cafe, Highlands Flower Shop Dagupan, GL Aesthetic Works and Spa at Mills Printing Services. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.